Ayaw ko na pagulit. Ay na naman kung pinanag. Ayaw. Kahit dun sa kuya. Ikaw ka na, anak ka. Ayaw nga mata ba? Dahil matababitin niya. Ano ako ba kami na yan? Ayaw nga mata. Danan ko kung atubang na kung bitin ko yan. Agi, atubang na lang ay. Diwan? Uy, anong kakurog ka? Basta dyan, pero. Hello, I'm ready to do sad with my BFF. Hi! And welcome to my vlog. Among i-feature sa unang pag... Kasi ko anday sa imong ang tangan sa vlog, Mitchay Oh, Mitchay Bonita. Mitchay Bonita. Wow! Unsi oh, de. Talaga Mimi yo. Mitchay Bonita. At sunadan. O kung si Mimi yo, kaya naman siya Mimi yo. So ako kay Mitchay Bonita. Sige, assignment na ni mo deha niya. Nakay pag-if sa mga laki sa amin dire sa kuan kay mauna nga mo ang panata. Kaya mangita ba og model. Happy Sinulog 2020 in Cebu. Pakuski pa day, bayad na kong 5. Number. From the movie Mulawin. Ito
na mo, day. Ayaw dari na mo. Ayaw, wala pagulit. Ay, naana magpupugilan. Ayaw. Oo, magahin dun sa kuya. Iyo ka na, anak ka. Iyo nga mata ba? Dahil mata mabitin niya. Ano ako ba kami na yan? Iyo nga mata. Danan ko, atubang na kong bitin kuya. Ay, atubang na lang ay. Iwan. Uy, anong kakurok mo ka? Ang bilang niya ikadong dito. Talas camera. Tara sa camera, bibi. Uy, ito dito sa camera. Pauli na mi, mo ito na mi og mall. Since kay mga gorgor naman ni. Hindi lang kami masadsad sa bangko. Kaya ba, butangan niya may face paint, madaot ang makeup sa isa ka buok. Mahalo na ba ni? 1,380 palit. We are buying ice cream. Kamu ko ba ng mais? Hindi ka mukha, Michael. Hindi ko mukhaon, diet ko. Padawin kong beauty. Alam mo, may ice cream because it's so init. So mga tao padung na pud uli. It's already 4 p.m. More na day. Yeah. Image pa dapat. Dapat. Wholesome. Sige ha. Go! Please, senyor! Yeah. Sige, 1, 2, 3. Hindi, kinauna. Hindi ba nauna ako? Sige, 1, 2, 3, go! Viva! Please, senyor! Dani balakay, mo'y atong dungog. Sayaw na gipari sa pag-iog sa sulong. Pagkachiko, padampin, alang sa Santo Niño. Tigalan na kinabuyaron, malipay ang Ginoo. Kani siya? Ito siya ka. Nakukay mi karon sa Colon. Oh, ano? We are here, Colon. So, mga gorgor problems. So, nangita mi og t-shirt pang Sinulog kay for sure barato na siya karon. Tukong ka ba, uy? Kung sa direct side action ni mo dahil sa metro dahil. Kayo, murag ko ka. New York. Murag tag nasa, sana ka ng Times Square. Ano eh, sabi nga, New York lagi Times Square. Times Square Colon version. Ito naman yung CR nila. So, ito na yung isa. Dito naman yung shower. Anong masasabi mo sa CR nila? Yan, hindi kasi nagmamarunong gumamit. Di ba? Ang linis-linis ng CR. Yan pag...
Eh, parang sa male CR yan. Female. Female yun. Artistic sila, no? Di ba? Ang ganda. Protected. Ah, okay. So, wala pang hindi pa na-approve yung Soji bill. So, male at saka female bills. Ang galing. Sa halagang 650. 650 per day? Yeah, exactly. 650 per day. Bye! Hi, we are here sa Mural Sleep Box. At ito naman yung room namin. Room 2. Hindi pwede sleep box lang. Ang Mula siyang slippers. sleep box, no? Kaya mula siya nasa box. Oo, so ibili na tong slippers, ang shoes. Kasama ko si Inday Rodney. So halika, pumasok muna tayo sa ano. Tara, samahan niyo ako. So, marami nang natutulog. Ito naman yung kwarto. Good for... Gusto ko ganun ang lucky day. Tapos, Nasa yung mga lock. So, hindi ko maklaro. So, dapat doon na po ko ano din. Ito na yung box. Ha? Lalagay mo ng box. Ito naman yung bongga. Bongga lang naman. Diba? Sleep box. Kaya tinatawag siyang sleep box para nasa box kami. So yun, matutulog muna kami and yun lang, nag-enjoy lang naman ako sa party na gore problems. Until next time, bye.